Nagkakamali ka kung akala mo ay Green Hills laang ang masarap kainan sa San Juan. Oo, totoo na maraming masasarap na kainan dyan. Pero marami pang pwedeng kainan na kinalakihan na ng mga San Juanenyo. Mula sa mga legendary hanggang sa mga trending, samahan ninyo ako sa food trip na to. Meron pang isang hidden gem na akala mo ay tindahan lamang. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! Napaka-solid na panimula sa ating San Juan food crawl na din tayo sa sikat at legendary na lugawan din eh, ang Aling Rose Lugawan since 1978 pa iyan. Meron sila din yung mga budget silog meals, pero syempre, sa lugaw tayo napapaibig. Yun lang, dahil tayo tinanghali, wala na yung overload kasi yon may chicharong bulaklak, yun daw sadya ang sikat din eh. Mag-go all in lugaw na lang yung tatlong laman, saka isang egg. Tapos si Aisha ay lugaw with egg. Ako po si Mika, apo ni Aling Rose. Yung lolo ko po nag-start mag-business ng lugaw. Sa tingin niyo po, ano po sikreto ng Aling Rose Lugawan? Bakit binabalik-balikan ng mga tao at bakit nagtagal na ganito katagal? Siguro yung timpla, tsaka yung price. Kasi talaga 15 mo. Sa plane, busog ka na. Pinaka-bestseller namin, bulaklak. Puso, mata, dami din naghahanap. Ngayon, available yung mata. Yung all-in lugaw, ano yung tatlong laman na kasama? Ayun, sir. Option nyo, sir, isaw, puso, taba. Ngayon, sir, may litted po tayo. Litted ng baka, taba ng baka, available. Garni yung kanilang plain. Yung 15 pesos na serving. Yan. Yan, 15 pesos, may geang ka na. Busog ka na. May talaga, busog ka na. Salt ka na. Pero ang order ko ay all in. All in. All in with egg. Papaw. Malalagyan pa kaya yan. Oh, yung iba kasi pinapaseparate, yeah. Pero depende naman talaga. Okay, sama mo lang yan. Yun. Yun. Ako'y katal na sa gutom. Yan. Ari ang aming first stop. Galing kaming Batangas. Tingnan natin kung solid nga talaga ang ating first stop. Yan. Siguro ari ay litid. Pero gusto ko matimusan muna yung lugaw lang mismo muna. First bite. Thank you, Lord. Wow. Yung lugaw niya. Malasa. Alam mong talagang ari may buto-buto na ginamit. Tapos maluya. Heavy on the luya flavor. Tapos yan yung green onion flavor. Ang gagawin na lang natin din. Ilalagyan lang natin ng kaunting kalamansi. Yan. Para lang malagyan ng kaunting patis. Kasi kahit malasa na yung lugaw, iba pa rin yung may konting patis eh. At syempre, paminta. Kulang ang lugaw pag walang paminta. Samahan na natin ng yan, as many of the pieces that we can get. Yan. Solid yung tatlo na yun. Yung isaw, napakalambot. Almost like parang jelly ace yung texture niya. Tapos yung puso na medyo yung parang malasadong atay ang texture. And then yung litid, may konting crunch, pero napakalambot pa rin. Tapos are, hindi ko napigilan na sarili ko na umorder ng Tokwat Baboy yan. Are daw, wala sadyang sauce. Hindi na nga kailangan, may lasa na. Pero testingin natin, siguro are suka rin ng ano. Suka rin ng nung lumpiang togi nila. Lagyan lang natin kaunti. Tapos kasi ari sadya, ay ilalagay mo din eh. Solid kasi yung pagka-smoky ng ano. Yung pagka-smoky ng baboy. Pero yan, lagyan natin ng itlog. Kasi all in talaga ay with egg. Yung Tokwat Baboy, steady lang. Sayang lang, di ko inabot yung ano.
yung chicharong bulaklak, yung talagang ano din eh. Legend din eh. Pero rin masarap sa kamalasang lugaw. Quality yung mga piyesa. Solid start dating San Juan Food Troll. Anong iisipin mo pag nakita mo ang pangalan ng establishment ay Little Store? Malamang ang iisipin mo ay may tindahan dyan at tama ka naman. Ang hindi alam ng karamihan ay meron din dyang kainan. This is one of the more interesting stops sa ating food crawl, kaya panoorin nyo to. Yan, so ano siya, Chinese na sari-sari store. Pero meron ding iba't ibang produkto from Asia. Ang daming mga interesting products na pwede nating bilhin din eh. Pero ang ipinunta ko ay kainan. And yes, meron silang hidden kainan sa tindahan na rin. Yung fresh lumpia ang bestseller din eh. Tapos isa kong nakita din eh na masarap ay yung crab rice. Sige, isa akong fresh lumpia. Tapos masarap din yung crab rice nyo dito, yes, no? Yes, this one, sir. Ito, crab rice. Sige, order din tayo niya. Ah, maganda din eh, pag-order ko. Doon pala ang gagawin yung ano, fresh lumpia. Ah, dami serving, ha? Almost like a burrito. Nice! Dahil kakatapos ko lang maglugaw, dapat magpe-fresh lumpia lang ako. Pero nakita ko yung crab rice. Alam ko magugustuhan ni Aisha yan. Saka sabi ni ma'am, masarap din daw yung mahi ni Dine. Kaya in-order din natin. Yan, kita nyo ganyan. Kung gaano kasiksik. Daming laman. Yan. Try muna natin ang walang sarsa. First bite. Thank you, Lord. Fresh and crispy vegetables. Yung crunch ng carrots. Yung obvious na flavor ng toge. Tapos yung lutong ng mga nuts. And then may lasa na siya eh. Medyo sweet na siya eh. Pero talagang yan, may sauce eh yan. Yan. Maganda din eh. Hindi sobrang tamis nung ano, nung sarsa. Kumbaga nagdagdag lang siya ng tamis doon sa natural sweetness nung pinakagulay niya. Kasi may sweet na to eh. Saka hindi niya inaagaw yung natural na sarap ng gulay. And very satisfying. Lagyan din natin ng hot sauce. Sabi niya masarap daw to may hot sauce. Yung may hot sauce, yun na. Ito yung something na kailangan i-share din natin sa mga tao kasi this is something that you have to experience pag mahilig ka sa fresh lumpia. Tingnan natin kung meron pang worth it kainin din eh bukod doon. Para yung crab rice. Yung crab, yan parang himay na yung crab eh. Tapos may mushroom, may garlic, and interesting, merong nuts. Yan. Kita niyo mga crab yan, himulmul na. Very obvious yung crab flavor niya. Tapos yung rice, buwagag and flavorful. Yung nuts, personally, not for me. Yung may nuts yung ano, yung crab rice. Pero, kung ganyan mo lang kakainin, with the earthy mushroom, must try din. Aray naman yung makini. So, sticky noodles. Ito, mga pork to. Wow, look at how thick that is. Ay, walang sinabi ang lumi namin sa lipa. Sa pagkalapit na rin. Yan. So, thin noodles. Sweet. Pero, hindi naman siya sobrang sweet. Yan with the pork. Yung pork, meaty, and then tama lang yung pagkasorte niya. Ang condiment daw din ay black vinegar. Interesting. Kung hindi sinabi sa akin, hindi ko rin susubukan na gano'n yung condiment. Interesting. It worked.
Tapos siguro, aray, ino-order na magkasama. Yan. May noodles na. Nag-rice pa. Eto, combo to. Ang talagang pupuntahan mo din eh. At babalik-balikan mo din eh. Ay ang kanilang fresh lumpia. Sabi nga nila, hindi ka tunay na nag-Green Hills pag hindi ka nag-Kamikos. Kaya kasama natin sa ating San Juan Food Crawl. Yeah, nag-order tayo ng one piece na spicy na crispy taco. And then, Aisha wanted soft taco. Gusto ko rin matimosan yan. So, spice, ground beef lang, 2 pieces. Ari na ang legendary Kamikos Tacos Dine sa Green Hills San Juan. Yan, since 1982 pa yan, matanda lang ako na isang taon. Magpapagawa ng ringtone, magpapaayos ng keypad, saka ano nga ganyan tawag doon sa inilalagay doon sa, ano, sa screen ng Nokia, yung parang may ano, LED ka tawag doon. Backlight yon, backlight, tama. Saka yung pati yung ano mo, mga iba't ibang klaseng mga case, brings back a lot of nice memories. At kasama dyan, ang pag-food trip din eh, sa Kamikos. Siyempre, crunchy tacos. First bite. Thank you, Lord. Mm. Kita nyo? Cabbage, beef. Ito sa crunchy tacos, spicy beef yung pinuha ko. Tomato saka cheese. Nice ratio ng beef to vegetable saka cheese. And I don't really remember kung dito na talaga yung ano niya, yung taco shell niya na very delicate yung pagka-crispy, yung thin. Talagang crispy and crispy. Tapos yan, lalagyan mo ng hot sauce. Mm. Ang kalat nga lang kainin. Kasi ito, try din natin yung kanilang soft tapos. Wow, look at that. Lagyan natin ng hot sauce. Mm. Masarap yung soft tacos sila. Pero iba kasi yung crunchy tacos eh. Yun yung parang more nostalgic. Tapos syempre, parang kasabihan nga dito, hindi kumpleto ang food trip mo sa Kamikos pag hindi ka nataraya ni Auntie. Wala si Auntie dito. And ako, wala akong natatandaan na instance na tinaraya niya ako. Pero kung ano man, masarap ang tacos niya. Although, marami na rin naman yung masasarap na ganito tacos, mga soft tacos, crunchy tacos. Pero iba yung nostalgia eh, nadala ng Kamikos. And it's a little bit pricey compared doon sa ibang tacos na ganitong kalidad. But again, you're paying for the name, for the experience, for the nostalgia. Mm. Eh, diba, good part naman ng pag-food trip. Nostalgia, emotions. Pero at the end of the day, masarap yung tacos. Pag narinig kayo sa Green Hills, try nyo to. Habang inuubos ni Mrs. yung kanya, ako'y may natatanaw doon. Tita pa rin, suman sa latik, panalo din yan. Mapag-deserve dyan. Yan, alam ko maraming may gusto niyan, maraming mapapaibig dyan. Meron din pala sila din sa Green Hills. Panghimagas laang, tama ng isa. Hati na kami ni Aisha. Yan, hindi ka mapapaibig dyan. Sabi, 70 years na pala yung recipe na ari ni Madam Amparo. Tita pa rin sa Binosa. Yan o, ari pala ang mukhang masarap na. Eh kung lalagyan mo pa na rin, kung lalagyan mo pa niyan, latik, First bite, thank you Lord. Yung suma na napakalambot, almost creamy. Para siyang ano eh, parang kasaba kiking datingan. Tapos yung latik na matamis pero hindi naman yung sobrang tamis na nakakatusing. Tama-tama, pagkagaling mo sa Kamikos, hindi ka na magpanghimagas. Yan, si Mrs. na nakakita eh, na meron din eh. Paborito niya yan eh. Narin na tayo sa isa pang legendary spot din sa San Juan, sa Green Hills, ang Lecheng Tea House.
ang pinaka-classic na order din eh, ay ang spare ribs rice. Yan ang ordering ko. Si Aisha daw ay si Hakaw yan eh. So order siya ng Hakaw, tapos napili pa siya ng iba niyang ordering. Katuwa din kumakain ka yan. Nakikita mo sa taas mo, mga mamimili. Si Aisha daw ay magbi-beef wonton noodle soup. Aray na ang ating pagsasaluhan din eh. Yung kanilang beef wonton mani, Hakaw, at syempre yung kanilang classic at legendary na pork spare ribs. Ayan na. Baka namimiss mo na yan. Kailan ka huli nag-spare ribs din niya sa Lecheng? Baka matagal na, ipunta na ikaw. Pero bago yan, timusan muna natin ating beef wonton mami. Ngayon, first time kong matatry ito kasi di ako nagmamami dito. I'm a little concerned kasi iba yung sabaw niya sa nakasanayan natin na ano, yung may kulay talaga. Malasa naman. Pero yun nga, magbe-benefit siya sa ano. Merong maanghang na ano, na chili oil. Yan. Tapos, thin noodles. Samahan natin ng beef. First bite. Thank you, Lord. Super tender ng beef. Yung sabaw, pag nalagyan mo na ng chili oil na manghang, panalo na. And then yung noodles, kahit thin siya, hindi siya labsak. Al dente pa rin. Ang kapartner niyan, Hakaw. Yan, kay Mrs. talaga ito eh. Sausaw natin. Yan ito. Balasa, pero lasang-lasa mo pa rin yung shrimp. Nagugustuhan niya ni Aisha. Pero hindi akin yan. Alam yung pinunta ko din yun. Oh, na-miss ko rin. Must have been more than 10 years since last ko nakain na rin. Really tender pork. Yung lasa niya, talagang part na rin ng ano eh. Ng maanghang na ano. Na toyo mansi. Pero yung pork spare ribs naman, again, marami ng Chinese restaurants ang gumagawa na rin. Pero yung Lecheng, meron yung nostalgia factor eh. Yun ang nakakatulong din din eh. Makikita mo dito, halos lahat ng mesa, halos lahat ng kumakain din eh. Meron na rin pork spare ribs. Sana lang yung kanin ay medyo mas buhaghag pa para mas panalo. Tapos may konting tausi flavor. Legend ito dito sa Green Hills, which makes it a legend na dito sa San Juan. Kaya kasama to sa ating food crawl din eh, sa San Juan. Akalain mo na sa kalsadang arena, akala mo ay walang ganap, ay narini ang isang trending na kainan din eh sa San Juan, ang Grisons. Hindi man nari kasing legendary na ibang na-feature natin sa food trip na rin naman, ay trending na trending. Medyo maaga pa, actually kaka-open pa lang nila. Kami yung isa sa mga first few customers, pero kita nyo nagdadatingan na mga tao. At wow, they have an open kitchen. At kita nyo sa dami ng kusinero, ay alam nyo, naribigmaan sa kusina. Tapos, ari yung dining area nila, meron silang open space, pero meron daw silang aircon. Doon kami papesto. Kita nyo naman, isa sa mga rason kung bakit popular ari Grisons ay kanilang mga Filipino-Chinese dishes at ang dami choices. At kita nyo, napaka-affordable. Ang mura oh. Umorder kami ng assorted na fried dim sum. 100 pesos daw yun. Hindi ko lang nakikita sa menu. Tapos umorder kami ng bestseller din daw nila, aring Mickey Bihon Gisado. Umorder din kami niyan. Sa rice topping naman, umorder kami ng chicken feet with rice. Ang daming masarap na parang gusto kong kainin, pero tama na yun. At yan, nagdagdag din kami ng beef wonton. Grabe yung murang iyon ng beef wonton, mami. Ay, laki ng serving. Although, marami yung sabaw, pero marami din naman yung noodles. Eh. Tapos yung mga beef saka wonton, good serving size. Tapos, ari yung aming chicken feet rice. Nihintay na lang namin yung iba naming order.
Yan, nakita niyo kung gaano karaming noodles na yun. Dami. Tikman ko muna yung sabaw. Sabaw muna. Sarap. Malasa sa ano. Manamis-namis pero hindi naman sobra yung tamis. Tapos, try natin yung noodles. Ayan. So, tin noodles siya. First bite. Thank you, Lord. Quality. Tapos yan niya, oh. Chunks talaga. Yung beef niya, medyo hindi ganun ka-tender. Hindi super tender, pero ayos din naman. Siguro napaagal lang kami. Tapos ito yung ano niya. Ito yung wonton niya. Look at that wonton. Malaki din, oh. Biruin mo. Are ang tatanghalianin mo. Kaya hapunan. Busog. Try naman natin to. Chicken feet rice. Pag sa hilig ko sa chicken feet. So yung chicken feet na to ay yung ma-orange-orange, mamula-mula. Hindi yung kulay maitim-itim. Yan. Wow! Malasa yung salsa, ha? Ano siya yun? Hindi sobrang sweet. Tama-tama yung complementary flavors ng sweet saka salty. Tapos merong konting anghang just to keep things interesting. Tapos malambot yung laman. Duda Kore. Masarap na ka-partner ng kanilang mga dimsum. Hulaan mo kung magkano rin 10 fried na dimsum na are. 110 lang are. Assorted na ng mga siomay. Pag sa mura. Actually, pag steam lang siya, 100. Nagpadagdag lang ng 10 pesos dahil fried. Kita nyo, malalaki. Tapos assorted na. Try na natin. Yan. Hindi na natin alam kung ano rin tinutusok natin. Wow. Hindi ganun ka sophisticated yung palette ko para malaman kung ano to. Pero I'm guessing this is mushroom na may konting pork. Try natin with the sausawan. Napasong na naman. Sabi sa inyo eh, bagay yan din sa kanilang kasi yan ang isasabaw mo. Pero humingi rin tayo ng ano, ng chili sauce. Kaya naman pala top rated na rin Graysons na rin. Ayan, nagdadating yun na yung mga tao maya-mayari. For sure sa lunchtime, punong-puno na. Isa pang paulam na rin sigurado, yung kanilang Mickey Bihon. Hintayin din natin yun. Tama-tama yung ano nila, yung mga rice meals nila. Meron din sila mga siomay rice eh. Iba't ibang dim sum rice. Yan, inulam na nga are. Pero so far, maganda na tong in-order ko na combo na beef wonton mami tapos sa ring ano, fried na siomay. Yun. Grabe. Ang dami pala na rin pancit, oh. Yan. So, Mickey Bihon. Tapos, are pala, may lechong kawali. At yun, tingni. Kung gaano kasabaw. Pansit na masabaw. Mickey Bihon. Tapos, meron niya mga lechong kawali. Yan. Tapos, may mga gulay din siya. May sayote, may carrots, cabbage. Amoy na amoy yung toyo. Flavors. Tapos, sagay natin ang lechong kawali. First of all, quality noodles. Lalo na yung ano, yung bihon niya, basic na quality na bihon. Yung Mickey niya, ang quality. With the lechong kawali. Tapos heavy on the soy sauce flavor. Tapos meron siyang konting tamis. Yung soy sauce na ginamit dito, tingin ko, hindi siya yung mga basic na toyo natin. Or at least meron silang mga konting, kasi may Chinese flavors ako nalalasahan eh. Masarap din yung kaulam na rin fried siomay nila. Pari lang. Magko-complement din. Ilalagyan natin ng, ano lang, ng calamansi. Para panggising lang flavors niya.
Yun na. Pigaan mo ng kalamansi. Panalo. Tito, pinaka marerecommend ko yung fried na siomay. Next, aring pansit. Pagsamahin mo yung pareho, panalo ng combo yan. Beef wonton, mami. Recommended din. Isa na namang solid food crawl for today's video. Saan nyo ako gusto mag-food crawl na sunod? May na-miss ba ako na paborito nyo na legendary na kainan din si San Juan? Balik tayo dito. Comment nyo. Puntahan din natin. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nabusog kayo. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit. Yeah.